And where are you from, sir? Eh. You're gonna sing for us. Okay. Bawat yugto ng sandaling halos di ko alam. Naglalakbay ang diwa sa ligayang nakamtan. Gamot na bawal ay ayaw ko nang tigilan. Hinahanap-hanap ko at inasal. Pangarap ko'y di maabot dahil sa bawal na gamot. Labis ko nang pinagsisihan ang aking kamalian. Bagay sa kanya ang serious na song.